Kung nabubuhay pa ang dating gobernador at kongresista ng Camarines Sur na si Luis Villafuerte Sr., isa ito sa kanyang mga hiling. Makitang masaya, may kantahan, sayawan at tawanan sa kanyang kaarawan. Nito ngang Agosto 29, muling nakumpleto ang pamilya, ilang mga kaanak at kaibigan ni LRV para sa pagunita ng kanyang kaarawan at unang anibersaryo ng kanyang pagkamatay. Naging inspirasyon si LRV ng bagong henerasyon. Ang kanyang mga yapak sinundan ngayon ng kanyang mga anak at apo gaya ni Governor Luigi na hindi malilimutan ang pamimigay ng mansanas ng kanyang Lolo Luis. That simple gesture na gusto niya magbigay, I think that embodies the whole legacy of LRV. He wanted to be a pioneer in all sectors, all fields para dito sa Camsur. He wanted to give a true life experience to the people of Camsur because he truly believed in every single person from Camsur. He believed in the potential of our people. And for me, that's so inspiring. Bao naman ang isa pang apo na si 5th District Congressman Mix ang bili ni LRV. Isang motto sa buhay is to don't worry, don't be in a hurry, and smell all the flowers along the way. Pero higit sa pamilya, sa mga ordinaryong mamamayan at nakasama tumatak ang legasiya ni LRV. Ang mga awit na si Grace Baliore itunuring ni LRV bilang pamilya sa loob ng 26 na taon. Yung pagiging tatay niya sa bawat isa, sa amin, sa lahat. Dahil siya ito bagang isnab na tao. Basta ang pirmi niyang pagsasabi, pag may gusto kang gibuhon mo ang best mo. Brilliant na tao. And very, very versatile na tao. Lalong-lalo sa history. Pagdating sa intellectual thing, very articulate. Pag nagsalita na yan siya, captivating ang kanyang sinasabi. Bilang pagbibigay pugay sa mga kawanggawa at adhikain ni LRV, lalo na sa edukasyon, kultura at musika, inilunsad sa okasyon ng LRV Foundation Incorporated kasabay ng groundbreaking ceremonies ng LRV Museum sa LRV Compound, Balatas, Naga City. Today, we inaugurated the LRV Museum and Library. Again, not to perpetuate the Villafuerte name, but really, truly, to honor LRV and his accomplishments. You always say education is important. That's what's inspiring me, Congressman Mix and Luigi. I'm proud to be his son. I'm proud to continue his legacy. But again, this would not be all possible without your love and for my father. Kaya maraming salamat sa inyo lahat. Si LRV ang may pinakamahabang panunungkulan sa probinsya simula 2004 hanggang 2013. Nakapagpasa siya ng 67 panukala sa Kongreso hanggang maging batas. Happy birthday, Boss LRV in heaven. You will always stay in our hearts forever. We love you. We love you. May Di Maano, CSN.